Hello mga ka-Jots! Nandito na naman ulit ako sa Mindanao, particularly sa Davao City. Aba, mantakin mo, meron pala sila ritong Tagaytay at Baguio area. Yung sobrang lamig, daming pine trees. Napadpad ako dito sa tinatawag nilang Mountain Seagull Resort or Seagull Resort. Along the highway lang siya ng Buda, Bukidnon Davao Highway. Medyo may kalayuan sa Davao City. Pero part pa rin siya ng Davao City sa Marilog District. Mga around 2 to 3 hours ang biyahe. Depende sa traffic ng Davao City. Ayun, makikita nyo, over the hills siya, top of the hills. From the highway, kita mo na agad siya. Dalawa kasi ang area nito, yung sa may highway hills at saka yung kabila naman, akyat ka ng uphill para naman sa kanilang waterfalls area. So dito muna tayo sa highway. So pag may sariling gate sila, iba pa yung entrance ng kanilang steakhouse na napakasarap ng mga steak nila. Then dito sa kanilang mountain resort, ayan, napapaikutan ng mga pine trees, flowers, plants, vegetations. Kaya sobrang lamig. So dito may meron silang mga cabins, log cabins. Okay, iba-ibang sizes, iba-ibang structure. Mayroong triangular, mayroong parang Baguio style houses. Ayun. So, ang ganda ng landscape. Tapos, napakalawak ng area. Pwede kang mag-walking dito at jogging para matanggal ng panlalamig ng tuhod mo. Ayun, walang sinabi ang Camp Janhay eh. Ganda, maganda rin. Ganda pati ng overlooking views. So, hindi nakakapagod, hindi nakakasawang maglakad, mag-ikot-ikot. At saka napapaikutan talaga ng greeneries. So, iba-iba ang rates dito ng bahay. Depende sa laki, sa dami ng pamilya mo. So, meron silang sizes ng bahay para sa different families. So, kung nasa Mindanao area ka na rin lang, ba't di ka mag-try dito sa Buda? Sa Bukidnon, Davao Highway, ang daming mga log cabins, ang daming mountain resorts. At isa ito sa number 1 choices ng mga turista. Sa dami na nagpa-park, so alam mo na, madami rin nag-check-in, madaming kumakain sa steakhouse, madaming nagde-day tour, mga bakasyonista. So, yung mga nanggagaling ng Bukidnon, papuntang Davao, or galing ng Davao papuntang Bukidnon. So, dito mga yan, nag-iipon-ipon, mga van, family cars, 4x4. Hindi ka mananawa sa mga views at Instagrammable scenic spots dito. Kompleto. Kailangan mo lang magdala ng panlamig pag December ka nagpunta rito. O pag summer, so okay lang magtambay dito dahil mapawi ang init mo. Diba? Ganda. Hindi ko akalain na meron pala silang ganito dito sa Davao area. Actually, it's between Davao and Bukidnon district. Yung parang boundaries na ng dalawa. Magkalapit. Yung unang town ng Bukidnon, which is Kitaw-Taw, and the last district of Davao, which is the Marilog. Ayan, ang ganda. Meron silang mga events place na malalaki para sa wedding at sa iba pang occasions na pwedeng i-rent habang nagbabakasyon at naka-check-in yung buong mag-anak. So, kompleto, wala ka nang hanapin pa. Tapos, meron pa silang
pa-buffet, pakain, na sila din ang nagke-cater. Kasi nga may restaurant nga sila sa harap, may steakhouse sila. Ayun. So, it's worth it. It's worth a visit. Actually, nagmotor lang kami ng mga kasama ko for 3 hours. Traveling Buda, Bukidnon, Davao Highway. Ang natagal na naman kami sa traffic sa Davao City. Ang traffic talaga. Parang Metro Manila na rin. Parang bumiyahe ng Manila to Pampanga. Mga ganun ang layo. Mga ganun ang kalayo ang ano. Kaya ilang stopover din kami dahil mainit na sa sa motor, sa pag-upo. Ito naman yung poolside nila. So, pwede kang mag-swimming dito sa area na to. So, actually dalawa ang poolside nila. Ito sa mountain, sa hilltop side at saka doon sa kabila nga. Mamaya pupuntahan natin yung waterfall side. Kasi nilagyan nila ng mga natural pool. Ang tinatagasan ng water from the mountain. Parang nasasalo. Diba? So yes, ito yung poolside, diba? Napakalawak din ng greeneries, ng vegetations, plants, flowers, lahat na nandyan. So, ito yung sa gilid, pati na rin yung mga fronting na sa poolside na mga log cabins. Yan, mga triangular houses. May mga private patio pa siya. Galing, maganda. Kung may time lang talagang mag-i-stay kami dito. Kasi sayang yung biyahe, may kalayuan So, worth it na at least mag-overnight man lang para ramdam mo yung lamig sa gabi. So, dito na tayo sa poolside. Ito. So, may mga open cottages din for the dator or yung tipo may mga dalang pagkain. Ayan, yung pool niya, ang cute. Di ba? Ang galing. Ito, ready na kami papunta na naman sa kabila. So, actually, ang entrance dito is 200. So, kahit ilang minutes ka, din ito na, patawid na kami sa kabila. Papunta naman ng bundok para sa waterfalls. Hindi mo na kailangan mag-hike. Kasi, okay naman sa sakyan, nakakaakyat. Yun. Matagtag lang ang biyahe, siyempre. So, nandito na tayo sa waterfalls ng Sigal. So, bababain at aakyatin natin yan. Kasi nasa top tayo. Sige. So, overlooking pa yung natural water, yung poolside na nanggagaling sa waterfalls yung tubig. So, pupuntahan natin yung source mismo, yung waterfalls. Ayan, no? Nakikita nyo may mga cottages din. Pero natural water syempre nandito kasi galing nga sa waterfalls Maganda. Papaikutan din ng greeneries. Baba tayo. Siyempre, mas nakakapagod pag uwi mamaya paakyat. Aakyatan muli yan Nasa baba kasi waterfalls Ayan, kita nyo ng pool sides. So, parang ang nangyayari, layer by layer, meron siyang nilagay na pool para i-contain yung tubig na umaagos sa waterfalls. Dapat makapunta ka doon para perfect Hindi naman siya masyadong matarik pero it's worth it kaysa naman dun sa
ilang oras mo lalakarin bago mo marating yung waterfall. So ito, sasakay ka lang ng service nila, hatid sundo ka, or pwede ka magpaantay. Halimbawa, sandali lang kayo, 15 minutes, 20 minutes, or kung gusto nyo, babalikan nyo kayo. Ito na yung waterfalls. Actually, hindi naman ganun kalaki yung tubig na umaagos. Pero worth it na kasi nga at least totoong waterfalls, hindi man-made. Diba? Nilagyan na lang ng, Harap ka! ng layered Harap pool ka! para sa natural containment ng water. So instead na bumaba pa sa iba-ibang area, mako-contain na siya bawat layer nilagyan nila ng parang poolside. Parang natural na rin. Hindi siya filtered water kundi natural water from the mountain. Galing niya eh. So, pwede kang magmuni-muni dito, appreciate the nature, appreciate the sound of the water. Ayos, magaling. So, syempre, kailangan naman hindi natin i-fill yung tubig, kailangan din natin sumausaw ng konti. Or at least man lang mabasa ng tubig talon. Lamig. Malamig na malamig. Pero worth the experience. At least yung waterfalls na to hindi siya nagpuputik yung tubig pag naulan. Kasi nung dumating kami, partly umulan ng malakas. Tapos tumigil din. Pero hindi nagbago yung kulay ng water. Malinaw pa rin siya. Kumpara sa ibang waterfalls na puntahan ko, puputik pag tag-ulan. Kaya ang hirap maligo or hindi ka pwedeng maligo. Dito, pwede kang maligo kasi layered na nga yung water. So, yung mga nasa poolside, parang nasala na kumpara doon sa unang labas or unang patak doon sa layer ng waterfall. So, ayun. So, tingin mo tayo sa poolside. Nakikita mo, hagdan-hagdan talaga. So, akyat bumaba kasi kanina. So, Kasi meron pa tayo itong video sa pagbalik natin doon sa hindi lang dito. Worth it yung yung pagdaan namin. Hindi nga lang kami pwedeng makapag-check-in or kasi tunuan sila at the same time. Kailangan namin bumalik ng Davao City. Kailangan namin ibalik yung motor na rent for a day. At may pupuntahan pa kasi kami ibang places kinabukasan. So, we need to go back to Davao City. Yun lang mga ka-Jots. I hope nabisita nyo rin yung lugar na to. Thank you. Bye-bye.